Kung ano man ako ngayon ay dahil sa aking mga napagdaanan, dear heart. Mga napagdaanan kung iyong wawariin ay mahirap lusutan. Mistula akong tinamaan ng 1-2 punch kung sa boxing ang pag-uusapan, dear heart. Dahil talagang knock-out ako sa sobrang hirap kong bumangon sa aking pagkabigo. Pero sa kabila ng lahat ng ito, masasabi kong it made me a better person. Labs, anong oras ako pwedeng dumalaw sa pad mo mamaya? Miss na kita, Labs eh. Next week na lang, Labs. Kasi may hinahabol pa akong mga research work eh. Tsaka, hindi pa talaga pwede ngayon. Text na lang kita. Ano ba yan? Labs, miss na kita eh. Matagal na kasi akong... Ako din naman eh. Pero, teka ha. Ayaw ko din namang magbuntis at saka wala pa sa panahon. Sige na nga. Text mo na lang ako. I miss your hugs and kisses, babe. Well, miss you too. Mwah! Pag-ibig ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Pag-ibig ko, miss na miss kita. Finally, nakagraduate din tayo. Ay, 4 na taon na pagtutorta ng upo. At syempre, hindi ko magagawa yun kung wala ang inspirasyon ko. Oo, totoo yun. Dahil dyan, Bakit? may gift ka sa akin bukas. Mukhang may maitim kang balak sa akin. Maitim ka dyan. Uy, teka, may bubulong ako sa'yo. Ano? Pwede na ako ngayon. Oh, talaga? Uh-huh. Oh! Yes! Miss you so. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. Ang ganda. Ang ganda naman dito. Ay, sarap ng hangin. Nako, mas maganda ka pa sa lugar na ito. Sus! At syempre, mas masarap ka pang magmahal, Labs. I know. Kaya sana huwag kang mabibigla sa sasabihin ko. Uy, ano yun? May sasabihin ka? Oo. At Labs. sabihin mo na. Oh, sandali. Oh, ano nga? Sa mahabang panahong naging magkasintahan tayo, napag-isip-isip kong tapusin na ang relasyon natin bilang magkasintahan. Ha? Ano ibig mo sabihin, Labs? Uy, huwag ka naman ganyan, oh. Ikaw lang naman yung buhay ko, eh. Ayoko mawala ka. Sandali lang. Patapusin mo muna kasi ako. May Naman gusto kong eh. sabihin sa'yo. Wala Labs. namang ganyanan. Kasi gusto ko nang tapusin talaga ang relasyon natin bilang magkasintahan dahil gusto na kitang maging asawa na, Labs. Will you marry me, Miss Catherine Valenzuela? Ikaw talaga. Muntik mo na ako napaiyak ha. Nakakainis ka. Pero, sige na. Oo naman eh. Alam mo namang ikaw lang yung buhay ko. Mwah. Mwah! Huwag ka kasi masyadong OA, ikaw naman eh. Alam namang ibe-break kita eh. Mahal na mahal kita. Naiyak ako dun. Love you. Kakainis ka. Tama na. Pichu. Joke lang. Love you. Love you. Mwah! My love will see you through when you reach for your star, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill. My love will always be with you. Maliban kay Kathy, ay mayroon pa akong best friend na babae na nagkakagusto rin sa akin, kaya nga lang may GF na kasi ako kaya hindi siya malayang magpahayag ng kanyang nararamdaman sa akin.
Liberated kasi si Edith, kaya okay lang sa kanya na kahit siya ang babae, siya ang unang nagpapahayag ng kanyang nararamdaman sa napupusuang lalaki. Inaamin kong nagugustuhan ko rin siya, pero kahit papano ay may disiplina pa rin ako at focus para hindi mahulog sa kanyang mapang-akit na itsura. Beauty queen kasi ang aking best friend, dear heart. Lalo't higit, may BF siya kaya hindi siya pwedeng makipagrelasyon sa iba. Best friend, may sasabihin ako. Ano yun, best friend? Break na ba kayo ng long time GF mo? Ano ka? Nag-propose na kaya ako sa kanya? Ha? Hoy, andito ako, kausap mo ako. Para ka na namang naghang na computer dyan, ha? Ganun ba? Kailan naman ang kasal nyo? Wala pang date, best friend. Basta, mag-aabay kayo ng BF mo, ha? Oo, kung mag-alala, sasabihin ko sa kanya. Wala ka bang napapansin sa aking mga mata? Di mo ba nakikita ang kalungkutang nadarama? Ikaw na sa akin. Tao po! Sino yan? Oh, best friend, ikaw pala. Ano bang sadya natin, ha? Magpapakain ka na naman ba? Oo naman! May dala nga ako para mapagsaluhan natin eh. Sige, ipasok mo na yan at ano. Mayroon lang kasi akong gustong sabihin sa'yo dahil hindi ako matahimik, best friend, hanggang hindi ko masabi to sa'yo eh. Oo naman. Alam kong matagal ka na may gusto sa akin. She, hindi Hindi yan ang sasabihin ko at hindi yan ang ibig ko sabihin. Oh, sige na. Game na. Ano ba yung sasabihin mo? Nung isang linggo kasi ay lumabas kami ng jowa ko. Nakita namin ng fiancé mo na may kasamang iba at ang sweet-sweet nila. Talaga? Basta nung makita niya ako, ay bigla siyang umiwas, best friend. Nasaktan nga ako para sa'yo, best friend, dahil alam kong mahal na mahal mo siya. Ganun ba? Baka naman kahawig lang, best friend. Hindi. Hindi ako maaaring magkamali dahil matagal na tayo magkakakilala. Kaya kahit nakatalikod siya, ay kilala ko siya. Ganun ba? Sana lang nagkamali ka ng akala dahil, alam mo, hindi ko matatanggap kung totoo man yung nasaksihan mo, best friend. Hahayaan mo pa bang kapwa tayong masaktan? Sasayangin ba ang ating mga nasimulan? Kung tuluyan ngang ito ang magiging dahilan, tandaan, ako'y para sa'yo lamang. Miss na naman kita, loves. Ano kaya pwede kong dalhin sa kanya? So, sorpresahin ko siya. Andyan na, mi loves. Excited na talaga ako. Yes! Sa makalawa na ang kasal namin. Tao po! Loves, andyan ka ba? Oh, ikaw pala, anak. Pasok ka. Salamat, Nay. Nandyan po ba si Kathy? Anak, hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang gusto kong sabihin sa iyo. Nay, bakit ho? May nangyari ho ba kay Kathy? Noon ko pa siya pinagsasabihan. Pero hindi siya nakinig sa akin. Galit na galit nga ang tatay niya sa kanyang ginawa. Nay, ano ba nangyari kay Kathy? Nasaan po siya? Anak, huwag kang mabibigla. Nakipagtanan ni Kathy. Sumama siya sa ibang lalaki. Nay naman, huwag na naman kayo magbiro ng ganyan, oh. Nay, sabihin mong nagbibiro ka lang. Nagbibiro ka lang. Anak, hiyang-hiya na ako sa iyo dahil sa kanyang ginawa. Nay, sabihin mo nagbibiro ka lang.
Nagbibiro ka lang, Nay. Bigla kang nawala, na para bang bula, di man lang nagpaalam. Di ka ba nag-alala, damdamin ko'y nasasaktan. Araw at gabi, wala ka na sa aking tabi. Paano na ako? Paano na tayo? Di maamin ng damdamin. Biruin mo, best friend. Tinapon niya yung mahabang taon na relasyon namin. Alam naman niya, siya lang ang mahal. Siya lang ang buhay ko. Kung ako din naman ang lalagay sa katayuan mo, mahihirapan din talaga ako. Pero wala tayong ibang choice, best friend, kundi tanggapin mo na lang na hindi kayong para sa isa't isa. Bakit? Di ba akong magandang lalaki? Tignan mo nga ako. Wala pa akong disenteng trabaho. Pag nakita ko yung lalaking yan, ahamunin ko yan ng mixed martial arts. Walang ya. Hindi niya kilala kung sino tinatalo niya. Hoy, tama na. Wala na tayong magagawa. Tanggapin mo na lang. Tandaan mo, marami kaming nagmamahal sa'yo. Mahal mo ko? Ikaw lang kasi. May BF ka kasi. Alangan namang mamahalin din kita eh. May nagmamahal naman na sa'yo. Noon pa man, mahal na kita. Kaya lang hindi mo kasi ako pinapansin, kaya nagmahala lang ako ng iba. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Di ka na mangangailangan pang humadala. A week later, I also learned na nabundis din ang best friend ko at tinakbuhan din siya ng kanyang boyfriend na si Eugene. Sa huli, kaming dalawa pa rin ang best friend ko ang nagdamayan, dear heart. Ang sakit-sakit ng ginawa niya sa akin, best friend. Matapos kong ibigay ang aking lahat-lahat sa kanya, ganito ang gagawin niya sa akin. Tiwalang-tiwala pa naman ako. Buong akala ko mapagkakatiwalaan siya. Loko-loko pala siya. Tama na. Tanggapin na natin na wala na sila sa buhay natin eh. Sabi mo nga eh, wala na tayong magagawa pa. Makita ko lang ang babaeng yun, umanda siya sa akin. Naku ba naman, best friend? Kinopya pa naman ang linya ko. Mabuti na lang hindi ka lasing. Baka mamaya mag-epic fail ka rin. Oo nga, maging kasing pangit mo pa ako nung ikaw ang nalasing. Tawanan mo ang iyong problema. Di mo dapat dibdibin. Sa kabila ng lahat ay nagpatuloy ang aming buhay hanggang sa unti-unti kaming nahulog sa isa't isa, dear heart. Nagmahalan kami ng aking best friend. Hindi namin napapag-usapan ang kasal, dear heart, dahil kontento na kami sa naging setup namin. Itinuring ko ring anak ang kanyang anak sa pagkadalaga, dear heart. Huwag kang masyadong magpapagabi, sweetie pie ah. May sked tayo ngayong gabi. Naku, didigmain kita kapag hindi ka dumating na maaga. Talaga ba? Mayroon tayong sked ngayon, brown sugar? Oo naman. Brown sugar. Ano pinagsasabi mo? Achiche, cupcake nga pala. Cupcake ka dyan. Ano na nga ba tawag ko sa'yo? Kainis ka talaga.
talaga. Tama na, my loves. Tama na. O yan pa. Joke lang. Tama na. Suko na ako. Suko na ako, sweetie babe. Ikaw talaga, lagi mo na lang kasi ako inaasar. Lalo ka kasing gumaganda pag naasar ka eh. Love you. Mwah. Sige na, baka malate pa ako sa trabaho. Isang kiss pa. Mwah. Huwag mong kakalimutan mga gamit ni baby ha. Daan ka na lang sa mall para mas mura. Arreglado, cupcake. Che. Joke lang. Sarap mo kasi nga rin eh. Had been close as my next of kin. Then a happy came one day. Chase my blues away. Ako na magluluto para sa food natin mamaya sa beach, sweetie babe. Basta prepare mo na lang mamaya. Anib na natin ngayon kaya gawin nating the best ang celebration natin. Naka-prepare na, sweetie pie. Ikaw naman. Galing talaga ng sweetie Always babe ready. ko. Pahalik na. Mwah! Oh pre, ikaw pala. Kumusta ka na? Mabuti naman, pre. Nandiyan ba si Edith? Nandyan siya. Halika, pasok ka. Sweetie babe, may bisita ka. Eugene? Kumusta ka na? O sige, iwan ko muna kayo nang makapag-usap kayo. Faye, alam kong kalabisan na ito pero napag-isip-isip ko na mas maiging bigyan namin ng magandang pamilyang aming anak ni Eugene. Masakit din sa akin na gawin ito pero alang-alang sa anak namin kailangan na natin maghiwalay. Ganun na lang ba yun? Alam mo, Edith, ikaw lang ang naging dahilan kung bakit nagpatuloy ang buhay ko. Maati mo bang muli itong masira dahil sa desisyon mong iyan? Mula noong nagpasya tayong magsama na, ay pinangako ko na sa aking sarili na ikaw lang ang mamahalin ko habang buhay. Sweetie babe, if you leave, you will take away the biggest part of me. And I will always be incomplete without you. Oo, naunawaan ko. Hindi ko kailanman mapapalitan ng ama ng anak mo. Pero hindi ko itinuring na iba sa akin si baby. Sa totoo lang, hindi ko na talaga alam ang gagawin ko ngayon. Hindi ko na alam kung saan ako tutung ngayon. Parang wala na akong dahilan para mabuhay. Mahal na mahal kita, Edith. Sorry. Pero kung wala na talaga akong puwang dyan sa puso mo, at hindi na ako yung taong nakakapagpaligaya sa iyo, wala na akong magagawa kundi palayain ka. Ngunit, nais kong malaman mo na tatahakin ko ang landas ng kalungkutan dahil mawawala ka na sa buhay ko. Alam ko. And thought it too much for me to say sorry. Kailangan natin gawin ito para kay baby. I love you so much, Edith. You know how much I love you and it breaks my heart to do this, Ray. Kaya sa pagkakataon ito, hayaan mong halika na't yakapin kita dahil pagkatapos nito ay hindi ko na ito pwedeng gawin. I will deeply miss you, sweetie pie. I will treasure the memories we've shared. Remember me this way, huh? I love you so much. I'll make a wish for you and hope it will come true. That life will just be kind to such a gentleman.
Sa aming paghihiwalay ni Edith, ay todo rin ang naging lungkot ng kanyang anak dahil ako ang kinagisnang ama, dear heart. Kahit sobrang sakit, ay tinanggap ko ang lahat at nagparaya na lang ako dahil sobrang mahal na mahal ko si Edith. Sa kabila ng lahat ng ito, ay hindi pa rin ako nawala ng pag-asa dahil naniniwala pa rin ako na pag-ibig pa rin ang nagpapaikot sa mundo.